What's up mga kapatid? At ito na ang inaantay ninyong room tour para dito sa ating bagong gaming room. Actually, hindi pa tapos to. Siguro mga 85 to 90% pa lang kasi may mga iba pa akong equipment na wala. At kulang kasi kulang ang ating budget. Pero guys, syempre, ma-update ko naman ngayon dyan guys in the future. And syempre guys, makikita nyo naman yung mga pinagbabago na naman ng ating room. Pero guys, ngayon, ito lang muna. At ang dami ko na kasi talagang request PM sa akin live stream. Room tour naman dyan, Boss Lucio, para sa iyong bagong gaming room. So tara, huwag na natin patagalin. Umpisa na natin. Sobrang laki pa rin ng nanonood ng ating mga videos ang hindi nakasubscribe. Guys, libre lang naman i-click ang red button na yan. Kaya kung gusto nyo pa makita ng mga streaming tips, unboxing, PC build, and tech review, don't forget to like, share, and comment, subscribe para mag 100k na si Boss Lucio. 2019 pa lang, mahilig na akong mag-setup ng aking gaming room. And lagi akong dumidepende kung magkano lang yung budget na meron ako. So kung tight yung budget, tight lang din yung setup. Pero mga kapatid, I try my best na maging minimal, maging malinis yung aking setup. And then syempre, dumarating ang mga panahon, mas lalo nag-upgrade or mas lalo nag-evolve yung ating setup. And nakita nyo naman doon sa ating umpisa ng video, doon sa montage na nakita nyo, itong room na to, it's smart room. So majority ng equipment dito, it's lahat gumagana through my voice or through my smartphone. And this room, mga kapatid natin, meron itong size na 8 square meter. Kagaya din ng aking previous gaming room. 8 square meter din yun, pero sobrang sikip nung aking room dati. Ngayon guys, itong room na to, may kakaiba na akong method na ginawa dito. At yan ay humingi na ako ng tulong sa aking kaibigan na nag-i-interior design. So shoutout sa iyo, Marian Santos. So maraming salamat sa iyo. So kung mga gusto pa magpa-interior design dyan ng mga gaming room guys, pwede nyo i-check yung kanyang profile na nandyan sa description box. Dito sa kaibigan ko na nag-i-interior design, ako pa rin naman syempre yung nasunod. Yung mga design na gusto ko pa rin. Ang maganda lang dito guys, mas ma-execute niya ng maayos yung mga gusto mo at mai-place niya ng maayos yung mga gusto mo. So yun yung maganda pag nagpapa-interior design ka. Like what I said, my previous room and this room is same lang ng size, pero yung dati kong room sobrang sikip at ngayong room na to sobrang luwag na kahit maraming gamit. Kasi nga guys, yun yung power ng interior design. So ito yung itsura ng room na to before, bago siya maging ganito. Makita nyo dyan, it's a plain ceiling, plain floor, plain everything guys. So sa mga gusto mapanood yung video ko kung paano nabuo itong gaming room na to guys, meron akong time-lapse video dyan. In 9 minutes mga kapatid natin, mapapanood nyo na kung paano nag-transform itong gaming room na to. So umpisahan natin sa ceiling or sa aking kisame. So itong kisame na to mga kapatid natin, tinatawag nilang drop ceiling. So guys, hindi rin ako sure kung tama ako or mali ako guys. Pwede nyo i-comment dyan sa baba mga kapatid, para alam nyo na, malaman natin yung tamang or exact term para sa mga ganitong klase ng ceiling. So may tinatawag silang cove light ceiling at drop ceiling. So yung meron ako guys, it's a drop ceiling at para siyang naka-elevate na ceiling guys. Parang dalawang ceiling yung lumalabas. And sa gilid niyan, meron tayong LED lights na makikita nyo guys. At hindi yan basta-basta LED lights. That's the Govee RGB Pro LED strip na may 64 feet. Yes guys, 64 feet yan. Pero maliit lang yung room. Ang laki ng nasayang na LED strip dyan. Pero okay lang, worth it kasi napakaganda at sobrang bright nung ilaw natin. At dahil RGB IC yan at it's smart, pwede mo i-connect yan sa iyong Wi-Fi at sa iyong smartphone and sa iyong any voice assistant application. Meron din ako ditong 4-pin light, okay? Isa lang ang kulay niyan, it's a warm light para mga kapatid natin kung gusto ko mag-ilaw sa aking room. So meron tayo niyan guys. Each light mga kapatid, merong 6 watts. So guys, hindi ganun kalakas kasi hindi ko rin naman gusto ng sobrang lakas na ilaw dito sa aking room. Gusto ko talaga more on RGB lang. At yung mga ilaw na yan gumagana sa pinadala sa atin ng Hatsi. So yan ang tugang touch panel smart switch. So dahil smart, alam nyo na, pwedeng i-connect sa ating smartphone. Pwede kong patay-patayin yung mga ilaw na yan gamit lang ang aking boses at ang aking smartphone. By the way guys, sa lahat ng aking product na ipapakita dito sa video na to, nandyan sa description box. If you want to buy mga kapatid or gayahin,
feel free guys. And bago tayo pumunta sa ibang part ng aking room, mapapansin nyo guys na meron tayong medyo mataas na shelving dito sa room. At nakapalibot yan sa buong room natin guys. At dyan ko ilalagay yung aking mga sponsor item o yung mga sponsor na in-unbox ko guys. Nandyan silang lahat kasi mapatid natin sobrang special sa akin ng mga box na yan kasi nagtiwala sila kay Boss Lucio para magpa-unbox. So guys, di-display natin silang lahat dyan. So lahat ng box na nandyan, it's sponsor. So maraming salamat sa inyo sa mga gusto pa mag-sponsor dyan. Baka naman nandito lang si Boss Lucio. So next naman natin, itong right corner or yung right side nitong ating room. So unang mapapansin nyo guys, dyan is yung wall. So yung wall natin guys, it's a plain white pero it's a matte finish. Bakit matte finish yung gusto ko? Kasi mapatid natin marami akong RGB lights and then kung glossy yan, magre-reflect at sobrang babanda talaga yung mga ilaw nilang lahat. So ayoko nun. So that's why matte finish yung aking pinili para kahit magtabi-tabi yung mga iba't ibang klase ng RGB lights, hindi sila magdidikit-dikit ng kulay. So guys, yun yung purpose ng matte. And mga kapatid natin, may nakikita kayo dyang light panel na parang nanolip. Pero guys, hindi yan nanolip dahil yan ang pinadala sa atin ng Player Vault, the Lightology Smart Triangle Lights Panel. So para na rin siyang nanolip mga kapatid, pero it's a budget. At ang maganda dyan guys, it's a smart light. So pwede mo i-connect sa iyong smartphone and syempre pwede mong kontrolin using your voice. And makita nyo guys na medyo plain pa yung wall dyan kasi dyan ko plano ilagay yung ating silver play button once na magkaroon na tayo. So ilalagay natin dyan sa kabilang side at sa kabilang side naman guys, just in case na magkaroon naman tayo ng gold play button. So guys, law of attraction lang guys. So kahit wala pa, naka-ready na yung slot nila. Ganon ako mag-mindset guys sa sarili ko. And sa lower part, makita niyo guys na meron dyang custom cabinet. It's a custom guys, binil dyan para dyan lang sa pwesto niya. And yung size niya guys, saktong-sakto lang talaga para hindi magmukhang masikip at magkaroon ako mas lalo na mas maraming space sa mga different items. Pero ang plano ko dyan sa cabinets na yan, dyan ilalagay yung aking mga custom keyboards or yung mga collection kong keyboards o lahat ng pang custom about keyboards guys, nandyan ko ilalagay guys, the switches, the keycaps, everything. And makita nyo rin na nandyan din yung ating router na pinadala sa atin ng Asus, the TUF Gaming AX5400 guys. So nandyan yung ating Wi-Fi and yung mga iba kong headset and yung mga iba pang mga display and RGB lights. And yung ating custom cabinet, meron niyang tinatawag na pin ring light. So ito yung umiilaw dun sa loob ng cabinet. So guys, nagtataka yung iba, Boss Lucio, paano mo napapailaw yung cabinet mo? At guys, hindi yan RGB. Merong RGB niyan pero ma-order nyo lang through Amazon. Ako guys, sa Shopee ko lang in-order yan. That's a single color. It's a warm light lang guys, pero not bad na. Kasi maganda rin sa mga RGB room, it's meron silang pang balance. Kaya pinili ko warm light na lang. So bago tayo lumipat doon sa kabilang side ng ating room, meron pang malupit na nangyayari dito sa right side ng ating room. At ang gustong-gusto kong part dito sa side na to, it's yung pagtatransform niya into home cinema. Yes mga kapatid, nagtatransform yan into home cinema dahil meron akong projector na pinadala sa akin ng Lumos. That's the Lumos projector. And guys, meron niyang pull down projector screen. Yes guys, na may size na 90 by 70. That's why it's a big screen talaga para sa room na to. So dyan ako nagmo-movie trip, Netflix and chill, whatsoever guys. Dyan pag gusto kong mag-relax. So that's why I love that part. And makita nyo doon sa ating last part guys is may bandang door at meron na naman tayong LED doon na marami rin nagtatanong anong klaseng LED yan. So yan ang pinadala sa akin ng Govee. That's a Govee Glide. And again, it's a smart RGB IC LED. So guys, pwede mo i-connect sa yung smartphone at meron siyang sobrang daming lightning effects. Diyan ko nilagay yan kasi mapatid natin, yan yung likod ng aking live streaming setup. So guys, once na nagla-live ako, kitang-kita yan sa aking live stream. So guys, nagre-reflect yung kanyang light guys. So that's why I love that part. So ngayon, punta na tayo dun sa other side nitong gaming room ko. So ito naman yung tinatawag kong left side. So dito sa left side na to, makikita nyo dito yung mga favorite anime character ko. So like what I said, that's my personality. Yan yung mga kinabaliwan kong mga anime character nung ako'y bata na Super Instinct Goku, Shaman King guys na si Yo at sa Hunter x Hunter na si Killua. So yan ay hindi
poster, guys. Okay, that's a 2D Moral Light na pinagawa natin sa Polyprints. So, shoutout sa Polyprints. And the same time, mga kapatid, makikita nyo rin dito na meron tayong happy streaming light bar. So, napakahaba niya na pinagawa din natin sa Polyprints. So, sobrang quality ng mga product or mga gawa ng Polyprints, guys. If you want, kagaya niyan, guys, pwede nyong i-check yung Polyprints. Sabihin nyo lang galing kay Boss Lucio, may discount kayo dyan. And then, the same time, mga kapatid natin, meron tayo ditong nag-iisa na resin. So, yung resin na yan, guys, is binigay naman sa atin ng Toy Shop Manila. So, maraming salamat kay Boss Noy. So, thank you sa inyo, Toy Shop Manila or TSM. So, yan yung ating Soro Dream Studio na resin, guys. Malay nyo, guys, magkaroon ako ng maraming blessing. Makabili tayo ng mga kapatid niyan. So, madagdagan ng mga resin dyan. So, yun yung plano ko dyan sa side na yan. And the same time, meron din kayong makikita dyan na cabinet. It's a custom cabinet na nakapix dyan sa side na yan naman. At ang dami na naman mga shelf or mga slot para sa different boxes. Kasi nga, mga kapatid natin, nag-unbox content tayo. So, talagang mapupuno ako ng box in the future. And again, kagaya dun sa ating last na cabinet, meron din niyang ilaw sa loob. And again, syempre, it's a warm light colors para magbalanse sa ating gaming room. And mga kapatid natin, etong both cabinets na to from the left and the right, meron niyang sikreto sa ilalim. Nilagyan ko yan ng LED LED strip na mula sa Hatseed. At sobrang helpful yan kung gusto mo mag-glow ang iyong floor sa iyong gaming room. So guys, sikreto niyan mga kapatid, huwag niyong ipapakita yung LED kung saan nakatutok. So guys, hayaan niyo yung glow, yung magbigay ng liwanag, guys, sa floor ninyo. Kasi ang pangit kung nakalabas yung mga bulb, so magda-dot-dot-dot siya, di ba guys, ang pangit. So guys, kita niyo naman dito sa ating floor, maraming nagtatanong sa akin, Boss Lucio, paano umiilaw yung floor mo, guys? Yan lang ang sikreto sa mga cabinets ko, may mga LED LED strips sa ilalim. So yung next natin, isa ito sa mga pinakamaraming message sa akin kung paano ako nagba-vlog dito sa aking room. So guys, etong part na to tinatawag kong vlogging side, and kung mapapansin ninyo, iba dito yung wall paint niya. At yung ginamit kong color paint dito, it's a Gray Delight, mga kapatid, and it's a matte finish. Same reason, kailangan ko ng matte para hindi masyadong mag-reflect yung mga ilaw ng aking RGB lights. And then, makikita nyo dyan sa wall na meron tayong pegboard. So, sa mga pegboards na yan, dyan ko nilalagay lahat ng mga vlogging equipments ko, lenses, mga wireless microphone, different mics, mga tripod, anything guys. Basta about vlogging guys, diyan ko dadamputin para alam ko kung saan ko kukunin yung mga bagay na yon. And the same time, nandyan din yung ating acoustic panels. So like what I said, that's my vlogging side. So diyan ako nakaharap magsalita mga kapatid. Siyempre gusto kong malesen yung echo para siyempre mas maganda yung mga voice quality natin sa ating mga videos. And napansin nyo na meron din tayong RGB lighting sa middle. That's the Smart Diamond Light Panel mula na naman sa Hatsi. And again, that's the smart and with a voice assistance. And the same time, meron din kayong makikita dito na RGB corner lights. So guys, diyan ko talaga nilagay yan para kahit papano magkaroon ako ng mga RGB lighting dyan sa side na yan. At maganda dyan guys, it's a corner lamp. So pwede talaga siya sa mga ganyang part. At yung table naman na ginagamit ko sa aking pagbablog, ito yung nauna kong gaming table. That's the adjustable gaming table mula sa Stance Philippines, pero hindi yan sponsor ng Stance Philippines. Binili ko yan, it's around 25,000 pesos. I'm not sure kasi it's a custom size, mga kapatid natin. Sobrang haba talaga niyan at sobrang helpful niyan pagdating sa aking mga unboxing and PC build content. Kasi guys, pwede kong i-adjust yung height niyan once na nangangalay na ako, sumasakit ng likod ko guys. Napakaganda ng table na yan. At the same time guys, or in the future, dyan na rin natin ipopwesto yung aking second PC guys. So makikita nyo yan mga kapatid natin sa mga next video natin. Basta meron na kayong PC na makita dyan sa table na yan. So like what I said dun sa umpisa ng video, hindi pa tapos itong gaming room na to. Kasi mga kapatid natin, once na nagbablog ako, hinahatak ko yung table na yan. At guys, nilalagay ko yung camera, nilalagay ko yung lighting, nilalagay ko everything guys doon sa likod. At medyo time consuming talaga siya once na nagbablog na ako. Pero guys, once na nabili ko na yung mga dapat na mountings para dyan guys, mas mapapabilis na yung aking pag-vlog at syempre mga kapatid, maliles yung ating time para sa pag-setup ng ating mga videos. Medyo may kamahalan lang kasi yung mga Elgato mounting guys. So yung Elgato mounting kasi yung mga the best para dyan. Pero sana Elgato, baka naman magpadala ka naman ng mga Elgato mounting sa atin dyan. So yun lang. So in the future guys, malay nyo makabili na tayo. So puntahan na natin dito yung pinakamagandang part dito sa ating gaming room. Syempre guys, etong
front. So, tinatawag ko tong front kasi guys, literal na front. So, ito yung pinilit kong pagandahin talaga kasi once na pumasok ka sa pinto, ito yung bubungad sa'yo dito sa gaming room na to. And kung mapapansin ninyo kaagad na may dalawang layer dyan ng floating shelf. And that's the power na nagpapa-interior design kayo. Kasi yung sarili kong design niyan guys, dalawang layer din naman siya ng shell pero it's pantay. So, dun sa aking nag-design nito, ginawa niya yung isa it's putol at yung isa it's buo. So ngayon mga kapatid natin, mas nagkaroon ng pwesto yung aking company logo guys, that's the Tier 1 Entertainment. At guys, makikita at pansinin mo talaga siya once na pumasok ka dito sa aking room. Alam mo yun guys, hindi na siya magbumukhang parang saling ket-ket dun sa place na yun or parang na-out of place siya dun sa pwesto na yun. So guys, yun yung power ng nagpapa-interior design ka. So dyan sa second layer ng ating shell, makikita nyo po mga kapatid natin na may LED na nakapaloob dyan. So may LED sa loob niyan mga kapatid, LED LED strip. At syempre guys, is mula sa Hatsi Enterprise, that's the RGB IC LED strip. At dyan na-display yung ating mga awards na nakuha sa Facebook, sa aking pag-i-stream, at syempre guys, yung aking 10,000 subscriber plaque. And nandyan din yung mga favorite Funko Pops ko and mga iba pa mga displays. And sa ibabaw naman, mapapansin niyo guys na nandyan yung mga top peripherals ko guys o yung mga paborito kong peripherals, that's the ROG. Yung mga pinadala sa atin ng ROG guys, nandyan sa harapan na yan. So, baba tayo ng bahagya guys. Dito na natin makikita yung aking legendary 3D wall panel. Hindi nawawala sa mga gaming setup ko guys itong 3D wall panel kasi guys, gustong gusto ko talaga ito as a backdrop for my gaming setup. And also mga patid, yung 3D wall panel natin is sponsor din po yan ng Wallpaper Philippines. Sobrang dami nilang mga 3D wall panel doon, iba-ibang klaseng design. Check nyo na lang po sa description box. Pero mapapansin niyo may pagkakaiba na dito sa mga previous kong ginagawa. Dati, buong wall ko or yung previous gaming setup ko guys is buong wall naka 3D panel, but this medyo putol na siya at yung both ends niya o yung both na dulo niya mga kapatid natin merong acoustic panel. And again guys, that's the power of nagpapa-interior design kayo kasi siya yung nakaisip niyan. Nalagyan ng acoustic dyan para magkaroon ng vibration at yung pipiliin kong acoustic panel, it's a color gray. Nababagay sa colorway ng aking room, it's a white and gray. And sa ibabaw ng ating 3D panel, may makikita kayong LED strip dyan na nakalagay sa raceways mga kapatid para syempre hindi ganun naka-expose yung LED. And again guys, that's the LED LED strip mula sa Hatsi, that's the RGB IC also. So doon sa both corners natin, may makikita kayong dalawang RGB corner lamp or lights. So napakaganda ng mga lights na yan na mula sa Govee, and that's the Govee Lyra. So yung Govee Lyra na yan guys, again, it's a smart and meron siyang voice assistant. Sobrang bright ng kulay niya at sobrang nag-step up yung corner ng aking gaming setup dyan sa mga ilaw na yan. So puntahan na natin yung ating gaming desk table. So guys, ito mapapansin nyo guys, ito pa rin yung setup ko sa aking previous gaming room kasi mapatid natin dito sa room na to, ang plano ko talaga dito, it's triple monitor. Pero like what I said, medyo kinapos ako ng budget. Hindi ko nabili yung mounting or yung nilalagay sa likod ng table para mabuo yung ating triple monitor. So guys, soon magkakaroon tayo nun. Pero sa ngayon, ito pa rin yung ginawa kong setup. Yung previous setup ko guys, sa dual monitor guys na up and down. And syempre mga kapatid natin, ang ating monitor dito guys, it's bezel, 34 inches ultra wide. And then mga kapatid natin, meron tayong 24 inches dito na mula sa Asus yung pinadala nila sa atin. So dito sa left side, may makikita kayong dalawang mounting bars. Okay, yung mounting bars na yan guys, una dyan is yung ating LED panels o yung lightning ko pagdating sa aking live streaming. At yung isa naman ay mounting para naman sa ating SLR camera kasi yung aking camera ay ginagamit ko as a webcam pag ako ay nagla-live stream. And syempre, doon naman sa other side, nandyan yung ating mic boom arm. Okay, na sponsor sa atin ng Boomy. Maraming salamat sa inyo. At guys, yung ating microphone na ginagamit dito, it's a Elgato Wave 3 na sponsor naman sa akin ng isa kong subscriber, that's the X-Hustler. Maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo, X-Hustler. And the same time, nandito pa rin yung ating paboritong speaker, that's the PreSonus Aries 3.5. It's a custom painted sa white. Kasi guys, kulay black lang talaga yan sa market. And nandito rin sa gaming desk natin yung aking legendary LiveSmart Hololight na unang-unang RGB lightning sa aking room. Yung pinaka-unang-unang nabili kong RGB lightning guys, napakamahal niyan dati. I don't know kung magkano na siya ngayon. So again, that's the LiveSmart Hololight. And yung aking mga gaming peripherals mula dito sa ROG.
Ang nagamit kong headphone dito guys is sa ROG Go Core Moonlight White at yung aking mouse it's sa ROG Strix Impact 2 Moonlight at ROG Keris wireless. And sa aking keyboard mga kapatid, syempre that's the Gamma K LK67 at naka-custom mods yan. At gamit ko dyan ang keycaps na Gundam colorway para mas lalong babagay sa ating setup. At ito mga kapatid, marami akong natanggap na PMs dito kung anong mousepad ang ginagamit ko kasi nagagandahan sila. Ito'y pinadala sa atin ng Dotted. So maraming salamat again sa Dotted. Sobrang quality ng kanilang mga mousepad at sobrang gaganda ng kanilang mga design. At yung quality ng print, guys, sobrang ganda. And syempre mga kapatid, nandito rin yung ating audio interface na pinadala sa atin ng Avermedia. At the same time mga kapatid, meron siyang screen so pwede na rin siyang parang Stream Deck. Pero speaking of Stream Deck, meron pa rin naman tayong Elgato Stream Deck guys. Okay, hindi sponsor ng Elgato yan. Binili ko yan at napakatagal na sa akin yan. Pero Elgato, baka naman may bago kayong Stream Deck dyan. And para sa aking gaming desk guys, okay, ito pa rin yung aking gamit sa previous setup. Ito ay pinagawa ko sa custom PC. So guys, kasi nung panahon na pinagawa ko to, wala pang IKEA sa Pinas. Pero guys, makikita ninyo, it's a concept ng IKEA Linmon top, mga kapatid, or yung tabletop nila, and the IKEA Alexa drawers. Pero mga kapatid natin, dahil may IKEA na dito, mas mapapamura na kayo. Dahil ito umabot ng 25,000 pesos guys. Okay? It's a custom. Yeah, medyo mahal. Pero mga kapatid natin, IKEA na lang kayo. Mabilis pa, makukuha nyo agad. Kasi ito, umabot ng isang buwan bago ko nakuha. And punta na tayo sa isa sa mga pinaka main part nitong table na to. At magkakaroon tayo ng official desk tour dito guys once na matapos ko na to. Okay guys, yung aking PC. So sa aking PC guys, hindi ko na madidictate. So panoorin nyo na lang to or lalabas yun sa screen. So yon yung ating PC guys, yan yung ating table. And bago natin tapusin itong tour na to, and ang dami ko rin nakuha mga PMs dito, yung aking carpet na ginamit. So yung carpet na ginamit ko dito guys, it's not a wool carpet. This is a carpet tile na may size na 30 by 30 ang size nito guys. Ang presyo nito guys is 85 pesos. I'm not sure, 85 or 90 pesos. Na pwede nyo mabili again na nandiyan sa description box, okay? And pinagdikit-dikit lang namin sila. Ginamitan ko na lang ito ng double-sided tape kasi guys, yung pinagmulan yung floor, it's tile, so that's why medyo makapit naman. Pero kung ang pagmumulan ng floor guys, or yung pagdidikitan ninyo, it's wood, ay mas recommended mga kapatid na bumili kayo talaga nung pangdikit para sa mga carpet tile. So, ito ang ating room tour para sa ating bagong gaming room. So, maraming salamat sa lahat ng mga tumapos. I hope nagustuhan ninyo. At kung nagustuhan nyo naman mga kapatid natin, pwede kayo mag-comment dyan sa baba. Babasahin niya ni Boss Lucio at mga kapatid, shoutout natin kayo sa next video. And bago natin totally tapusin itong video na to guys, gusto ko lang din kayong sabihan mga kapatid natin na nag-umpisa lang din talaga si Boss Lucio sa walang-wala mga kapatid. I'm start ng lumang PC and now mga kapatid natin, unti-unti tayo nagkakaroon ng mga magagandang mga gamit pagdating dito sa gaming room. So gusto ko lang din guys sabihin sa inyo na sa lahat ng aspirant streamer or mga nag-uumpisa dyan guys, huwag ninyong madaliin and maniwala kayo sa trust the process. Okay, lagyan nyo ng diskarte yung mga ginagawa ninyo araw-araw, huwag po grind ng grind. And the same time mga kapatid natin, syempre maniwala ka sa inyong sarili at mag-pray kayong mabuti guys. Yan lang ang sikreto dito sa industriya na to. So again mga kapatid, road to 100k na si Boss Lucio. Kaya kung gusto nyo pa makakita ng mga streaming tips, PC build, unboxing, and tech review, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So again, I'm Luis De Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!